eto rin ho, no? Ah, Mag-ingat po tayo sa mga nanlalamang. O yung mga scammer. Nanluloko. Oh, yung know, mas more oh. of nanluloko. Eto, ha, kausap natin yung mga kasamahan ni uh, Senator Rafi Tulfo kung saan meron po nagreklamo sa kanila kaugnay sa isang businessman na nagangalang Kono Salinas ng kumpanyang Farm to Market. Siya po ang nasa likod ng Farm to Market Paalaga System. Ang sisteraw po nila ay eh, kailangan magbayad ang biik ng biik na nakakalaga ng 5,000. mag invest muna ng oh, 5,000. At ang uh, balik niyan ay 7,500 na o 50% nakita kapag nabenta ang mga baboy. O ito po nakikita niyo yung uh, reklamo kanina sa uh, programa ni Senator Tulfo. Ang masakla pa po ay walang napala ito mga nag-invest matapos ng tatlong buwan. Umabot po sa mahigit isang bilyong piso ang nakulimbat na pera nitong uh, kumpanyang ito. Kaugnay po ng complaint na inilatag laban sa cono Salinas Farm to Market Scam, kami po ay labis na nalulungkot na nakapambiktima po ang uh, grupong ito na mga kawawa natin na mga kababayan na nakuha po sa kanila ang kanila mga pinaghirapang pera. Ang masakit pa nito. Ginagamit pa ho ang inyong lingkod at ang ating programa para sabihin ini-endorse raw po natin ang kanilang kumpanya. Pero ang totoo po, mga kapatid, wala po yung batayan. No? Wala hong katotohanan yan. Hindi po natin kakilala ng personal itong uh, si uh, Coco Salinas. Lalo't ta uh, hindi po natin na uh, ini-endorse ang kanyang uh, kumpanya. O negosyo. Oo, yan po siya. Oh. Yan. Kono Salinas po. No? Uh, minsan po, nag-guess yan itong si Kono Salinas sa show para ikwento ang kanyang buhay mula sa pagiging security guard na umunlad bilang isang negosyante. Hangarin lang po sana ng programa na magbigay ng inspirasyon sa mga naging matagumpay sa kanilang buhay at negosyo. Pero pagkatapos po noon, ay hindi na po siya nagpakita sa amin. So inuulit po namin, itong taong to, hindi po natin kakilala ng personal yan at hindi po natin ine-endorso ang kanyang kumpanya. At tayo nga po'y labis na na ito pong taong ito at ang kanyang kumpanya ang tinuturong ng scam ng marami natin mga kababayan. So bukas po ang tanggapan ni uh, Sen. Rafi Tulfo. Kung sakaling gusto nyo pong humingi ng tulong, ay bukas po ang kanilang tanggapan para pakinggan ang inyong mga hinaing kaugday po nito. Ito kasi ko, ko nosalinas na ito, papo. Mm. Ang subject ngayon ng manhunt kasi mm. siya nagtatago na. Mm -mm. Nagtago na siya dahil ang niloko niya ay umabot na sa halagang 1.3 billion pesos sa iba't ibang lugar, iba't ibang rehiyon, iba't ibang probinsya na nahikayat niya, na loko niya, na nakonbinsin niya na mag-invest mula sa minimum no, na 5,000 pesos. syempre, yung mga kababayan natin nakita na nag-guest siya dito. Ginamit kasi nila yung guesting dito sa aming show. Tandaan po na dito sa aming show, araw-araw po kasi kaming may ini-interview dito. Hindi lang po isa, marami po. For the past three years, napakadami naming ginigas dito. Now, whatever our guests do beyond the show or beyond our guesting is beyond our control. Kung ano man ang gawin nilang kalokohan o kabutihan, kalokohan after nitong show, hindi ho namin ano yun, ah, um, authorized Wala ho kaming alam doon walaho kami kaming kinalaman doon ni Julius it is very sad papo sabi mo nga nalulungkot kami na ang daming nagreklamo no uh, dahil nga sa kanyang panluloko at siya'y nagtatago na ho ngayon